Hello mga kaibigan! Mega shoutout sa inyo guys! Ayan! Ngayon guys, mag-unboxing tayo ng napanalunan kong mystery box. Mystery box is converted to mystery pouch from Lazada. Ayan! Ito, napanalunan ko na lang kay isang LS kay Joey Abakita. O Joey Abakita, ito na! Salamat ng marami sa'yo, dumating na! Napanalunan kita doon sa iyong raop sa iyong pa-LS nung nakaraang linggo. Ayan, ito na. Buksan natin kung anong laman. Ayan. Guys, pakilala ko sa inyo ang aking unique iho. Buksan niya. Kung anong laman ito. Ay, hindi ko na patatagalin. Ito na guys. Ang mystery box. Tungtuwa siya. Mystery box. Down to mystery pouch. Ayan guys. Thank you so much, Joey Abakita. Ayan. Buksan na natin ha. Yay! Tungkol yung anak ko. Alang-alang po ng laman. Ito una-una. Ito una-una. Ay! Ano to? Charger! Ayan! Ang galing. Ayan, sunod. Tingnan natin na kung ano laman. Ayan. Alam ko na sarili mo. Parang alam ko na ang laman nito guys ah. Para sa'yo to, ayan. Portable game pad. So sa kayo na daw. Ayan, basta naman natin. Ayan. Ayan na Joey Abakita. Ito nang napadalunan ko sa iyo. Ayan. Ano ba tawag nito? Hindi pa ito. Ayan. Ito. Ayan. Tuwa siya para sa... So, Joy, pakita ito na yung laman sa iyong pa-mystery box down to mystery pouch. Ito yung box pala. Kaya pala box. Nilagay siya sa pouch. So, thank you, Lazada. Actually, wala nang kampuhunan dito. Load lang kasi sumalik ako sa iyong LS. So, Joy, pakita, thank you so much para sa anak ko. Thank you so much. Ayan. Hanggang sa muli, may isa pa, Joy. Hindi pa dumating. So, guys, ito na ang laman sa Lazada mystery box down to mystery pouch. Kaya sinabing mystery box, so sinakalagay sa box. Thank you so much. Bye-bye!